Hello mga love. So ngayon nandito po tayo, no? Papunta na tayong, nandito tayo sa Bao-Bao man itong tawag nila nito. At kailangan natin magpunta sa NCCC Mall kasi gusto kong exchange na naman tayo. Ginoo ko magasto talaga sa Pilipinas pero okay lang, fights lang, no? At kasama ko yung mga kapatid ko at ina ko, mga loves. Mag-taxi kami mga loves. Pero ang hirap ng paanohan ng taxi dito, no? Ang daming sasakyan, taxi. Pero ang mga taxi may mga laman. Color key. Hindi namin dinala yung sasakyan kasi ano, tawag nito. Walay driver. Hindi mo na ako magdadrive dito kasi matatambling kami. Buang-buang, may disgrasya, munti ka na din. Bungguan. Babungga, Jud. Binubunggo niya yung isang motor. Taxi. May sakay? Ay na. May sakay? Hello, kuya. NCCC din, no? Asa ta day? Ang sa day ni nga na day na siya. Oo, basta mo na siya, manawag na siya. Iya day niyang lugar. Nga na day na. Iya day ni. Ambot lang. Dapat. Mau pa. Kita may namara. Kita may namara di man siya. May pa diri na lang ta nagulat. Adi ay. Sus Ginoo. Kay mga kana violation. Sila duha? Kay wa man ning Reaction ang gatong isa. Ay ana day na. Pasing wala po siya lisensya. Expired yung lisensya. Bangga ba? Pero may gani. Naala ko lang tao katong min bangga. Ang ulo. Dili kat motor. Duha ka ng sampo. diri Sa kanto. sa lakaw. Okay ha. Wala pasing wala na siya lisensya. Pasing wala siya expired ang iyang. Nya wala gini react na banggaan day. Tapos to siya kuan. Violation po. Kung na ang isa nga kumpleto tong isa. Kung kumpleto tong isa, mukuan dito siya. At so yun mga loves, andito na tayo sa NCCC Mall. Ang hinahanap ko talaga dito is yung luggage. Pero napunta kami mga loves dito sa mga brief at kung saan makahanap tayo dito. Kasi naghanap talaga daw si mama ng para kay sa papa, sa asawa niya. At also yung sa kapatid naming bunso. So yun mga loves, so kaya kailangan nating bilhin. Dito lang muna tayo bago tayo maglakwat siya dito sa ating talagang rason kung bakit andito tayo. Ay, kana siya. Oo. Kari kang gonggong lang. Kasi ibo rin. Kari kang gonggong. So yan mga loves, pinagtawanan nila si papa at mama. So ngayon si mama nahihiya na talaga kasi sabi na nila ng kaloka din itong mga kapatid ko. Mga talagang maingay talaga kami mga loves kapag kami magkasama. But anyway, so yun. At pagkatapos dito mga loves, naghanap din kami ng panty. Carter dyan, no? Lalag po under eh. Nahihiya na si mama mga loves kasi itong kapatid ko, mga lurker. Lang, huwag ninyong lulukuhin si mama. Kasi nauulaw. Nakakaulaw. So, binilhan namin si papa ng brief at saka yung kapatid naming bunso. Kasi walang mga brief daw. Asa man ang bra? Mga duwa ka naman. Nasigla, uy. Pastilan mo na itong. At so yun mga loves, finally nakikita tayo ng bra. Yung bra na gusto ko talagang walang wire. Pero ang hirap kasi hindi ko talaga alam yung size ko talaga. So ngayon, ang ginawa ko is sinawak-hawakan ko na lang nito mga loves yung kung anong size. Kung feel ko na magkasya sa akin. At alam nyo naman ako, palagi akong naghahanap ng bra kahit saan mga loves. At doon sa US kasi, yung bra doon mga darling is talagang kakaiba. At makahanap man ako, parang din pagbili ko, paglagay ko, pagsuot ko, hindi pala siya kasya at saka hindi ko feel. So kaya dito lang talaga ako sa Pilipinas. Every time na uuwi talaga ako, 9 years na ako, hindi ako. Yung last kong uwi talaga, bili ako ng bra. And then alam nyo naman, malulustred lang pag ang ending. So kaya kailangan natin bumili pa ng marami.
Hindi. Pero taladay. At so yun mga loves, habang andito kami sa cashier, nagtataka ako, may viewer pala ako sa likuran ko. At hi pala sa viewer dyan na nakikita ako sa NCCC Mall. Hi sa'yo. At dahil sumasayaw-sayaw na yung mga tindera dito sa NCCC Mall, yung kapatid ko nagluka-luka na lang. May pagkaano talaga itong kapatid ko. Sumayaw din siya mga loves. At tagagandahan ako nito pero sobrang mahal. Maganda talaga itong ganitong upuan, promise. Mga sosyalang bahay, ito o bagay ito sa inyo. Finally, nakaabot na tayo mga loves sa talagang kinaanglan nating bilihin ang ating tinutuyo, diba? Ang ating talagang pinunta dito is itong luggage. So yun ang mga loves, naghanap ako ng mura, hindi man sobrang mura kasi wala talagang mura na ngayon, no? Mapamura ka na lang sa mahal. But anyway, so yun, piniflex ni Kuya, no? So flexible talaga din itong luggage niya. So kaya binili ko na siya mga loves kasi talagang pwede naman talaga din siyang pwede siyang ibalibag. O diba, ang tibay ng bag na yan. O diba, tibay. But anyway, sa mga loves, andito kami sa baba. Lumabas na din pa kami pagkatapos kasi kailangan na naming umuwi. At bumili pa kami ng bag dito para naman magamit namin sa travel. Kasi magta-travel plano namin magpunta sa Surigao. At so yun mga darling. At so yun mga loves, nagpunta na naman kami dito sa wheat market, sa Palengke. Kasi talagang ito yung lugar na mahilig kong puntahan. Kasi ay alam nyo na, ay na-explain ko na yan. At si mama naman, gusto na niyang shrimp. Matagal na itong nag-request ng shrimp. Well, actually, the second day na nagpunta ako dito sa Pilipinas, yun yung gusto niya, shrimp. So, bilhan natin siya ng shrimp. 1 kilong shrimp. Isisigang daw niya mga loves. At, of course, bumili na din kami kung anong kailangan namin sa aming sinigang na shrimp. O, diba? Natawa lang ako sa iba mga loves kasi nga, nagrereklamo. Sila yung nagrereklamo kasi po andito tayo sa palengke na mimili. And also, paunti-unti yung aking binibili. Kung ano yung ibang basher dyan, kung ano yung nakikita nyo, yun na yun siya. Wala na akong masasabi pa kasi talagang, kung hindi ako bibili ng marami, yun na yun siya. Hindi naman yun, bakit magproblema pa kayo? Hindi naman kayo yung kumakain, no? So yun lang yung masasabi ko sa mga basher dyan. At yung iba, mahilig pang magkumpara sa kanilang mga nasa abroad na family na iba daw. Bonggicious daw yung mga family nila kapag umuwi ng Pilipinas. At ako daw is ganito lang naman katipid. O diba, nasa sa inyo na yun kung paano kayo gumastos ng pera ninyo, no? Hindi naman ako din nalilibang, tumatain ng pera. Yes, meron akong dala, pero of course, I have to budget it para aabot tayo doon sa pinaka-end ng ating bakasyon, no? At para meron tayong matira para sa pamilya. Kasi ayaw kong mawala ng pera ang ending, wala tayong maibigay. O diba? So, ganyan talaga yung mga mahilig sa mga magkumpara. Meron akong masasabi dito, yung mga nagkukumpara dyan, yun yung mga palamunin. Gusto talaga nilang bonggicious palagi yung mga pamilya nila kapag umuwi. Kami naman, masaya lang kami sa simpleng buhay. Basta may makain kami at meron akong mailitsyon. O charot, mailitsyon at maiihaw na baboy. Yun na, masaya na kami. Ito yung sister ko pala naglalaba. So, dito ako palaging nagtambay kasi po, andito yung wifi. Mga lahat, hinahanap ko talaga na, ay. Kaon ba? Hindi mo kaon kay gulay. Mga arte. Ano pa ma? Ma? Kiyangkong. Okay, sarap. Palita! Ang say baligyan ni mo, Al. Kailan ako, oh. Biskwit? Mao ni sa mga tindahan, Al? Oo, gani mo ni. Asa man ni? Tay sa tanaw daw ko. Hala, gimingaw na ko ani, Al. Gani mo. Tay sa unsa man ni siya, Al? Karon pa ko kita. Toasted. Ay, maoning ko ang toasted bread. Dina sliced bread. Oo, gani ang kuan sa. Ini gimingaw na ko ani. Maol ka to daot na to no sa mga galing sa tindahan no. Isa dunggan-dunggan. Kani o mo palit mi ani be. Oo, pila ka buok. Unsa man ni ani ni? Tagpila man na. 5 na lang. 5 na lang yung balot. Sure ka basi nagpabarato-barato ka. Nya, dayto mahal dayto. 5 na kabalong nas gunggong. Basin tag Gis ni unya 5 lang yung mga tag. Tay sa be kuan ko hagong dalihan ng mga bata gong. Iya po na ko. Oh. Ta. Oh, mga 50. Napa di pakapin. Oh, nay pangapin? Oh, salamat o diba? O si Al. Unsay ngalan sa tindahan Al? Dali. Kumusta naman Al? Kira, mayas ginawa. Dali ka unta dali. O di ah. Sige, amping Al. Oh. Ang mga iro nang gisunod oh. Lang dali lang te.
Te, bana te. Woo. Diri tagong. Ablihin ra gunigong para magpakaon ko sa ero. Dali, ablihin kay para sa ero. Sigong kung hawag kayo. Kini si itom jud hawd kaayo pod. Dali, mas dako ma. Dali. Ito, baka pinana ba? Na dili lagi. Ay, chake. Oh, abti kayo lagi ni. Bisag mga hawd kay na siya, guys. Oh, mga inaaway lahat aso dito, pero anak iyang ina niya ito, oh, maliit yung ina. Chucky nga bibi nga. Ay! Tanga jud ay lang. Tanga jud ay. Gang. Napakat kapangalan na sila oh. Aso niya pero hindi niya inatiman. Ay, itom. Uy, kabung. Ito na lang oh. Oh, det. Tikuan lang, ablihin lang kay para tikuan lang. Ay, ang mga bata nana. So ang iro na ni para sa aso lang talaga to. Ogong pag-usap. Sige, kugong pa si ito. Mala. No, ya tagop to. Dali. Kachaki na chaki bibi na chaki. Na, kachaki ni. Hela to chaki lang. Ah, gong dara gong. Yung dara gong. Buntis karon? Lo, hudo eh. Burjid siya panter no. Gani. Magpantili kayo. Kung nindot, nalin nga. Mama. Nagsika. Hala, nagsiga? Magbayra. Dara, huy, dara. Lupad ma, mga plus. Sakit. Laaway ka na. Grabe, maluoy kang iro mo. Kita jud ko. Sake, here. Kaluoy po Kuan daan. kayo sa tino. Oo. Hindi. Itom. Ah, wala. shush, Ganina ka ay. na. Ikaw doon si... Oh, dalawa. Ano ka? Makakalagot ka. Gong, oh. Gong. Dalawa. Si itom. Tom. Itom. Hatagi. Siyakoy. Nara. Siyakoy. Gan si itom lang, sige tanas imo lang. May laal ng palitan eh. Niglabay si Al. Ha? Lagi? Kahit lagi mo Ay, no, wag mo no kuning kaon.